Sama lang. Nagkanin din homemade. Alright, so kadwa ni si Jomar Esakpa. Nailak din ay video kami na yung post ko, yun na pelikula. Inamagdad 20, ano na maganda kasi? 2017, 2016. Si siya din na producer di The Tour. Sino di ng kamalik naman siya first ay action movie di Iguro te. First din. Okay, so the first nga action movie ti Iguro adan sa da duma. Nga pwesto ng tiamok sa podcast lang nga jay na ilak pa lang So siya din ay producer at the same time din bida. Sina din ang bidaan da Orville Ayokora kot nabayag mo lang ay artistan di igurot movies. Sino may kadwa tapos di? Sing artist sa akin. Ang singer pa ni Orville Ayokora. Si Rolly Badando, duwani katuwada si siya. Shooting na dis probinsyano pa lang niya. Character actor samot or extra actor di probinsyano. Sino ba? Nagduwa ni kat extra ng Bong Revilla. Man-shooting na sin Lunis. Sin pelikulang Revilla. Pelikulang Revilla. Kontrabida sa ima. Na. Guns. Bagay na makit di. Sino pa nanbidaan da Miss Annalyn Daliling. So, nulay doon yung i-check din movie. May ilan to yung lang sinay i-search lang sin YouTube. The Tour, the title na. Say first ay project ay inamag din ay Benguet Millennials Entertainment Group. So, kadwak din ay executive producer Bani. What kami lang man kapi man istorya. Ibagang kulun sa ano siniga po na kasanoy na irugi yung di na nakado. Kasanoy na mag din movie. Si Doy. Kaman nakarekterisin di ay inmali man ay tagasama kay kananamutin na mo na man direct si pelikula so nga pinambigyan kung dumating man ay mayat Taga Summer si Danilo Simbilia. Di natutulong ang takmo tayo na mag-enti magtay ato na imetin outcome na. So kaman si Didi nanrugyan na. Ay before din project ay din wada di first ay project yung lang niya da Danilo. Ay aga-abo ka man medyo sinodiwa day nang-aaga lang sa kan na extra. Ay action film na nakamuno sa nangyari. Sili ka man nakat naawis hindi ka na manamag si usang. Sa atin rin ang kalikamin Danilo. Nilay naman. Available din ano kapay lang doon. Nilakla ko na matapay lang si Sili. Din same title na din di first ay movie na maging da Danilo. Iti pinagpakawan sa title na din. Iti panagpakawan. Available sa mo to ada pa lang di ilakla ko da CD na niya. No laident ako, patronized ako di Igorot Movies. Lako anta ko lata. Wada available siguro mahanapan ta ko sina video stores. Hopefully i-upload download lang sa YouTube na bayaran mo. Baka ngay Anak lang amuno na iya utang ang pwesto. Yung diyan mo continuous sa din di ay CD ay produce din di ay producer. Duani, so nga no may ilay doon na. Sige na ako na kalit. Baka na yung tutuwa. M16 Airsoft dagito ida. Bagi ni bukan na Norin ay o Helen. Norris. Norris ay o Helen. Sinaykat Airsoft. Si Sir Norris, mahilig nga si Airsoft kami. So wada ilakla ko na na ikaman nila. Interested kayo man lako. I-contact ako latan Sir Norris o Helen. Danay mausar na ay props para sin ay sumaro mo ay movie ganun niya. Wada di sumaro na ay movie ay magan din dati ay nagan din organization kat J. Sakpa Productions.
naamag din dato ay movie si di ay nagan tatan wala di planoon da wala din sinukali din first of the day ano ka explain ko din wala din first ay movie as it ready natuloy Expendables. Expandables. With expandable mabali na may expand i-direct iman na pa rin. Direct Piri Di Guzman ay fighting director di Provinciano. pero di Guzman Piri Di Guzman. sa taga Manila or sa Sa Manila. Nagkataon ay magadiwaya dahil so nga wadan to. Tuloy. so udwani ading word matuloy di Maga. Kaman man next tapusin ay manmuk tapusin usang ay script ay parang matapos na ay lokal. So nga di matuloy. So nga last fiesta wala din ng paridan yun niya. Wala ng paridan nyo kadwayo din dito taga Manila. Si Bingor din ay expandable sa rin. Adi matuloy. Dari man ni. Tatandi sa sponsor na di ko si Mr. Norris ay o Helen, di ka man ini-sponsora na nila firearms na nung ngayon man ilan no ada yung ikat ka man iman agpay sumat so M16 and mandagsan pa lang ya M4 M4A M4A and pati ano pa battery operated pati firing mechanism na kat kaman agpay sungay so si Norris O'Hill hindi ka man ano kanina sponsor na tatan gapo tadi kanong matuloy din movie dahil isa rin na din what ay working title na sa The working title na pa lang by bus. More on illegal drugs. di pa ka man din ay pelikulan di pelikulan ang Curtis din na brand lang right Nabuyak din yung isang niya. Wala na isang ay nabuyak ay halos parehas kasing baybas na. Kaman di alam na di kaman na tinulad din do eh. Si Iko Iwa isa. Indonesian film The Raid ya. Tinulad na. Ngam gapos na mag-building si kaman na karakda ko dinyat da. Kaman squatters area yan na kulong da may. So ngam baybas di title lang matla. Dat kaman ay sa bagay working title pa lang magkiti mabalin ay masukatan. Tatanda na ay movie gamin adi gamin man work ba na nung magadi pangalalaan si Pondo so istorya ko sa nung tinyat no nang alasin ano kadi tan wadak sin dator wadak siya ay karakter ng adak na amun kas ano rin ay nagapgapuan di Pondo so nung tinagapgapuan din pupundol kanina di Din udong nagkapo si sponsors tako. So sponsor talaga nakakitulong din Nakakitulong din sponsor. Yan din ay kaman patak-patak sinay kakadwa ay actors ng plangiman. Kaman din di sakripisyo da. Ya din basit ay pundon di production ako matlaan. So nagpundo nga si kan ring yan di siya. Tatan din ay sumarno ay movie na amagan nyo wada sponsor na na hindi nanguna barang sabay ko matapian ay sino inagan mabagin ay ilagam siguro din ay na si counselor ay Balugoy Tutanis parang lang si counselor ay Baylon Galutan ya si Nico ay Lasa si Arnel Briones at Lipanto. Kasi isang si Ma'am Christy Simeon hindi ay founder di Astin Civic. hindi ba nadikaan din ang Astin Civic Trinidad ay Bagyo na naman sino yung ano kan kanina sa sino ka man function sa danay din di man kandak si concert for ipos at mo timan din di activities da ay pinagpalpas na ayun nga musap pa si ano kanya usa sing karakter dito to si Swing ay member din si Astin kadwa na lang man per perform kadwada
Testing civic nila. So din sponsor ni na, so bali danay ko di original ay sponsoran da din ay expandables. Tan medyo di natuloy, so din mang sponsoran da ni na sumarno ay si the Honorable Baludoy Totanes from Cabitin. Dati ay kapitan di Barangay Cabitin. Si Honorable ay Bailon Galutan. Sino pa niya? Bailon Galutan. Anak ng mayor. Anak late Mayor Manalo Galutan. Tapos si Nico ay Lasa. Anak mo lang ang late Prefecto Lasa. Late board member. Board member. Tatano, lay doon yung billiard, wada din Nico's Place in Giwi Street. No, pa siya kay Mantayan. Bisitahan nila tang lugar la kay Nico. And then sino na? Si Arnil ay Kada yung refreshment samot manong ni ko siya. refreshment na. Siya yung sumay na si Arnil Briones. Briones. Ano ka na? Tiyan mo ko sinat kaman intil di security da na. Para si security hindi panto na. So amin nakaipabala na si Kat na kani. 31,000 samot naman. More or less. More or less 31,000 po natin. Unon nga sakto. Ay, umalay nga tadi si Pandrulugan, yun pa man na pelikula. Nakdak di si Panogyan. Ay tapisin di ay sa gabasit ay punton di production tao. Dakdak ay manding. Sa tayo dyan matatapian ko man yun. Tama. Tas ano din ano pa, sino di pa namarik namsin, wadak mo kibisin shooting yun. Din ngayon niya, at ako din ang shooting, kat din, usahay camera din na usar. Din sound ako kay medyo magang maibagam si DC ano ka, medyo narigat rin. Kay pagkarigat na kasi namot kay kaman ali ka papati ang alpas ako. Yung ani, yung barang adwani tabian si No dumlum pa din ay ano kaya, no dumlum pa din ay dator sin ay wada may bisin sin dator. Mapadas yung tono mabuyayo. Wada may din madnum ay planer sin background. Wala planer nga sin background ay madangdang ngay tan di nang shootan tamo sin do. Wag madayman niya, madayman kat sin bandas di sin aday wada man planer sin daw ganun Domingo samod ni kat. Ngay kat mo madnum ngay no ano amlang ngay gusto ko madnum ngay wada planer la. Kanakan ayan sili na tayo man di sili lang di kurang sili ay time. Magadi sound guy ta ko, magadi sound technician ta ko so nga din ay ano kata ko kasi narigat mo magpas yan mantaulit ako yan unta ko idagdag pa lang dyan narigat sini may bagam sinano angay sinay nangusaran takos kan kanay para sa kan kontintuar silitan so kung saan maglangi man ay sa tawan tapos pangarigin man Tagalog kaya kaman law-lawasin pa nagdungan di kakadwa may method tayo man kang kanay at kaman metin di at na inigiliburot kaya sa rin man Tagalog tayo na kamantamot lang matututi narigatan binumulay talaga din ay ano ka ng Orville City talaga ay pagka-action star na ay din malapay din ay amin magagamit di problema silang pa magal di problema sin i-memorize mo di role. By the way, the movie magangay di nangyari si script reading. Adi kami nagbasbasa si script basta ko kami diyan. Sino di bagak sina? Kas jailatan. Wala din director, wala din tartarayan na istorya tan before ay na mag-meeting. Medyo nangangalatan no kaman na din mangyari, kaman hypnosis na lang ba ay kaman outline na lang ay. Kamay na way pasyal. Kung kaman na way na ilada and then matiding sa kadwada tatan kaman man binalos na nunusin detail di dialogue magay inam-amag ako pulos. Wada din inam-amagan ng dani yung kabigatan na alimot may apply. so ayaw ni inilakyan yung at least iman mayat lang ka at then the best mo kayo pa din ay delivery kat mayat so first
First time, may namag na yung movie niya. First ay movie yung pabalag. In production. Sin ay ano ka? Sin talent pindi actor kasi ano di medyo narigat ba yung magpabalaw, you know? Hindi siya, hindi ay first time ito. Medyo narigat tayo na ipabala ng natumot lang siya na tulong na sponsor limang at least. Sponsor. So, aday Source talaga. aday na advancean, aday na evolve. Hindi ko ito niya na sakripisyo ni man din kakadwa. Ngayon na matabo ay mayat din ay resulta di ina magtakoy pelikula isong susanan ambag si Kakarosyan pa. utang ay time na. Si Manong Rudy. Automatic iman. Yung Rudy Badando. Shout out, brother. Medyo nakalmati contribution na siya. At the same time, hindi linglingan sila kay Swing. Cut the roll kalis ni. Cut the roll on Swing sini. Kaman tulong sa ako din. Tulo. Yung palat na ibaga na kami na yan, dahil asawa na yan. So, ano suportara na. Sakat di, si siya din the first ay si siya din napaltugan. Tata, nakamaskara si siya si. So nga, di madlaw. Nang guns pa isa si siya niya. Yan, guns. Guns, so nga, nakamaskara. And then, tata, si siya si, sinaga na si Mang Lauro. Mang Lauro. Iso na din ay nangiligtas. Sino the main character. Tapno, makakaandas na yung lugar. Mga adulti role iman ni Apo Swing, dyan nga pelikula. Lakay Swing, kung nasaan ka man, napapanood mo to ay niya na kita-kit sa susunod na pelikula pa na ni Jomar. Si Marlon din. Matidog mo. Nakasagot yan. Una yung madmad ngayon to background, bakal lang na kayo di guests in video. Ay bakal lang siya di guests in video, pati din ay ano ka. Imali ado eh ng kanta. So di plano yun wani, di ka man taray ng istorya about illegal drugs. Sing like may siya na di isang ay i-project ako tabarang po buhay-buhayan din nila iyugtan yan way maaladas adults about the illegal ay droga yan para karopat supportado ng din kapulisan matlaantan siya lay doon na din doy ay may promote din ay anti-illegal drugs tapno para sinasakbayan din sumarsarunod na tanay no alalani man din ayo no aday manamdamag isas ma-biktima yan piniktiman din ang pagruga. Yeah. Especially to Major Cliff Bincio. Full support. Iman Full support si siya. ito yung production tayo. Si Cliff ay Binsyo, si siya din ay dati ay COP ni Makaya. Dati iniwala sa siyas na nung anak man kamali police captain samot. After that, nag-major ay dagos. Kasi pag maamid kantangwa. May kasi pag umalit abatan, kedua ni wala siya Trinidad. Ngam tuloy lata ay ano ka? Tuloy lang tayo man ay sumusuporta sa kamay na project mo. away man. So nga baka day time to ay silita ko ay ng shooting Trinidad. Okay. Mayat mo ka. At nailak na din ay kaman fresh ay video ni Nayan. Wala din nailak ay kaman maitapian di polis. So wala karakter isa ay talaga ay dinalapot din po polis niya. Dari man din di ano kasi na ida asin mo ada pa hindi da papili man di idadauluan ng police captain Welts Sali ay baru-baru ay acting chief of police tapos naman kayan Kaya kat may isali naman lang siya. may Sali da So, sin ano kaya na damagan tako lang. Tan usually ganun yung kaman nga ay movie making. Part na ko business eh.
ay waday may income na, no? Dari channels, ano? Sapay kumatasin sa hindi na sumaron may project ako yan. Wala. Hindi mo na ako medyo walang ano. Kasi kanang siguro di business ni masapol ulitan mo ino sumul parason si Mamin Pito. Tapno masikanan Maminwalo. masikanan mo ada. Ano namnaminsan niya magakot na upay ta. Awan niya maditan makabanti negosyo uso lukan na Negosyo sa talaga nga ituloy na. Sino nga di kakadwayos na yun ka? Wala si kakadwayos na yun man actor. Kedua ni si Mr. Andrew ay Paulino, Andrew Paulino. singing artist ka na. Singers doon na rin. Ya din ay usang na-discover that the three gods in singing mutlaan niya pageant si Miss May Gabino. May gawin. As in ano ka lang Mr. Orville ay pura Singer naman eh. singer lang singer in local actor na. Ya si Mr. Rolly Badanduk. Rolly Badanduk. Ya din kakadwa ng Dustin. Lagi na dapat ay mangon sa may kiti amagan takutan na pelikula takot na. Amen. Tatan di mangi direct sina sino. Tulong ako si direktor ay Danny Danilo tapno ay Danilo Sibilia. Danilo Sibilia. Tandindi ay script gamin mismo ay nagapuon sa kan iso nga tatulungan si siya tadi marigatan tandoy at alo din angle tako yan. Awan ilakat marigatan ni man. Susanay cameraman mo siya. Susanay kamera. Wada po din usang ay man back up si Manong Oliver ay Aglasi. Ay nag-presente man iso nga Oliver Aglasi, danay rin na inauna ay muna filmmaker sila niya. Okay. ano alano way nung datak way lokal way veterano dangan na. Veterano. Bakun veteran. Veteran. Dahil na din yung unahin, kaso kamambali siya di man backup cameraman gano'n. Taman backup cameraman tapno at least matulungan din di ay main ay cameraman tako. At the same time kat kami minay cameraman director pala iso nga narigat ka. So no cut ka man no damag ka man cut na at ngayon din nalpas ay mabalin ay 50% ay nalpas yun na pala. Maganda sama ta kaman 5% sama nalpas na po. 5% ka lang din nalpas. By this last Saturday dating month ito ulit ako. No si Edwani ay Saturday Sunday pictorial pala. Victoria pa. At wala din ito man damdamag at adisin ang pa i-post ko din the tour wala man damdamag ay wala di tapin nila si movie. And then wala pa di sa comments di ay i-appreciate na si Orville. May fan ka na. I-appreciate na si Orville. Mayak din acting na. Talaga ay convincing. Kaya man. Tapos ay wala pa di ulo may movie o. Kaya so tanpan panutok nabaya kaya ako na ano kasing podcast ko di last samot ay podcast ay wala in-interview ko si din man kalkali kami sin kadok ay maestro ay si panggap si coaching wat ang na diyan ay napanikat ng magadi maipopost ko si video wala ipopost ko ay video doon usually mga b-rolls man video kasi lugar post mo kung ano din magalang din kasi nalagit ko may ko dilan si Juma so tulong ko din podcast ko ano kaya so ano kaya doon ko tayo pangalatan din panggap si movie panapin na so mga barang ano para sa mga si sponsor sa wala yung sponsor or live na yung extra stuntman Ako kaya ado din di agad Bag Manila man offer na ng mayo siya to ada sponsor tako ay umanay tapno tan idon na ay may tapisin malagip ko din doon pa nung sidoy gamin usually gamin no simple filmmaking no talaga yung magay pondo
talaga ay di number one ay punan sila dedication to the craft langanan. Lain ta ko ay malpas, lain ta ko ay may life project ako. So nga usually nga ikat kaman wada din ulum iman ay ma-free tan bakang lord ta ko ay kumpanya iman. At wada kami din umalay taga Manila di amo na naka-establish man pa daw sikat kali di siya sa oras. Baka Kudaw 1,000 siguro ani. ko daw si per hour na iso nga kaman sa video lumayan panon hindi pangalaltan tad idimit lang ito eh no sinay pelikula para ang datakulat tan wala mo siguro di talented ay kakadwata ko iguro tay maka-act ay maka-arte kakarutan dito ko man-usar si Tagalog kanay mo ay kalita ko magwalim siguro ay waday maawis ta ko nung apay nga action di pinilim ay ano kandi genre na ka or type di film ay ano susunod. Sinay siguro di ka man adi malinglingan gapot tayo di ka estudyante Trinidad padasan mi din rin tapis Muay Buran ay more on Muay Thai maglambit sa Muay sesta. Thai. Wala pa di for tournaments ay nakijojoy ng kasi nata puro lus mo. Magani Basta win. ka knockout ari. Agad nagkati kinayak mo tangga na last round. So ani yan danay ay banag sin malagdagip sindi ka estudyante tayo kaman met ay si Taulion tanay met bao din drama ng baka-bakon sa ibatog siguro mas wada din do'y puso sinay action Atan, ngayon imagine ko picture ay nung drama kayo. Ayun, ito pa din to gisinig! ari tawati man tamoy man ugay so nga Kangkalan na. Kangkalan na. Yan, ugad na. Ano di, ano pa? Basta bagay nga pa so this week mailak din. Di dator ay kat nailak ako din ay talent di Balili Boys. Acting dako usually one take amin eh. One take amin Balili Boys. One take amin. magapay di karton magani pom iso nga Pagdating sa stunts no nailayo din ay part ay din character ko si Jake nan tayo nan paltog si siya wala din nang limag to ay natumba ka no ay kunyari natamaan sinikot maga-deform sila talaga limag to patalikod tapos inbak na rin awak na so manumalpas dikot anoy cut sino ba inulong ka na si dadayot kiti man and at the same time acting da pulido matiman acting na so may bagami sin ay ano pa sino isong manumalpas na kaman sino i-plan pa isong ano sino sinay din project ako na iwan ikat successful kat siguro baka ituloy ako din i-direct ang director Pierre de Guzman Expandables so medyo ano action title yan masisiyo kali so ano expand kung sa English ka padakdakon yan Expandables isa nga kaman takon pinirata lang din the Expendables kung ano na pa yung may kamagay may muwet na tas title na tas may title ay yung sino lang isa-suggest dito ito daidamot damot lang so nga siyempre yan sa angkat local at mantiman so nga may siyempre na kayo national kayo sa national kasi kaya sa national kasi bahala lang sa national kasi ganito yan ay ganoon no ali yung pinadas din ay kaman din na yung video na mamagang tadwani ka cellphone lang magtira-tira so we apologize kung medyo mahina yung sound wala kaming mic na yun usually naman manamag kasi wala yung mic na nakasalpak sila i-sync up to no post-production editing pero magadi
magay plano mo ay mga tira nga si Mr. Lee YouTube 20 minutes lang. So di ay kamok i-suggest ay sin ngay ano ka, sin Ghost Squad 20 minutes lang. 20 minutes and then 20 minutes ay stand alone. Adin kailangan ay may series na. Malamit din yung General Slaughter sa doy, mabalin dia. Wadan to no palpas ako din di ay shooting si Paybas tayo na yan ay project ako doon eh. Umalpas di pang sadsadan ako kay edita na. Mabalik ituloy ako din di Ghost Squad ako to. Sa siri ko ma din di ay title The Expandable. Supposed to be nga. Ito ay kiting nga gamin. Ano pa eh. Baka masiksikat rin Manila din di Expandables. Ay, tuan. So nga Di shooting yung siguro. makausalang. One Sa nga agula. sa ngay half day sa. Isang mga magay material si maalat ako si Uwe kasi. Ako na. Ang maganda sa. So Tanong naman mo. Sige, tuloy ako. Di mangyari sa. Training lang sa iya. Tatan. Magpamag tao lang ay si Kaman. Ipagata ko ay wala na aming si. Si Pilongtak. Mabalik. mabalik din bang matuloyan ay Mabalin. mansakit ng kaluing director kaluing. Sabagay. Karabot ni kaman Dari Kaloy, peace lang. kaman mansakit. Dari Kaloy, peace lang tayo, peace. Ano pa kawan lang. Sabagay, bayang lumatuloy ah. Tawa na yung buy-buyaan to ng kakailan. Ano lang yung buy-buya? Luwan kaya hindi ay kayo mag-shooting ako lipanto eh. Lipanto. Tatay magkaragat si Manong Nico ay Cosby advisor. Dinasurat lang yung problema. Dan na amok ay hindi ay si RM ay rasalan dipos na si Disini. Si Disini insusuruan naman ng Nico di sinsi ay mga tam si karate. Actually sa mga Nico bakan black belt bakan anong kaya man ako giabunagam siya yung bodyguard on sinsi ay mga tam. Sila insusuruan si Apo Disini. So, manang mamuda. Pata si Apo Disini voice na si RM ay rasalan di Pantumay. May tiyak ka lang. Nung nakakalim si Manong Nico. Actually, no shooting siguro mo katanong na baka mag-permi ay ano pa. Malaksin no, ikaw doon ka. Nagkacin din wala din na siguro iluwa building. Napadas ako mat. Napadas ako na yung nakashoot. Hindi mo balik siguro. Sabay ko mata approval ng ano ka. RM. So, din ay, by the way, din doy, datormot lang ay doy. Nang shootingan si Likat, entire man kaya niya. Entire man kaya. So, wala di places sila ilay kay Maman nyo. Nulay ba nyo kayo pa Sharon. Sin part ay wala di rangtay ay na nga to. Si Doy Samot di, if not in Benguet, si Doy di kangatuan ay rangtay sina Mankayan. Roughly around 200 meters. Waday vlog ko, panggap sinimot lang yan. Roughly around 200 meters. Bakon tourist spot din ng kaman si Doy nga ikot access to a market from farm. Si Doy din kastaday nang inyat din ng irimedyo tapno si Doy ay lugar nga ikot maging mas accessible din ay market area from the farm. Si Doy nga ikot nulay doon yung ipasyaran. Well, it's open. At least wala nga di thrill na yung tako pasyaran. At the same time, sinupan ng pasyaran. Lepanto, ang dati shoot ijay nga basit. Balili, mostly Balili adados di ako. Kasi ay lotin ang lotin da Orville pa lang din. Sa Gobiltura, Mr. Dado. So, tadi din na pa. Actually, doon ikat medyo kamang magaunay di mang patronage sin na da pilpilikula yung mga lokata ko niya.
ilang din bumalbalas in Facebook at amin ay kalukwan. Din ay nang kalayat sinyog tapos natakdagkat sa 1 million views. Yun ay nais istorya ka man dapat tapos basit yung at least dumudawat kami si suporta sinay na kailianta ko for entertainment purposes. Wala nang nakakadwat ako ay mga mamag si kamanina padasan dahil matamag si istorya ay share na kandat ako kat silo'y didawatan da ay support tayo tapno itultuloy da pa'y ay mga mamag sinay na kamanina ay project. So mag-out siguro di pa ni istoryahan tamot at magay may baga good luck sin sa mga project. Jomar Sakpa, executive producer di Benguet Millennials Entertainment Production. So, see you on the next video.